Welcome back to my channel. Ito po ang part 6 ng aking ginagawang terrace o balcony. Sa video na ito ay gagawa ako ng porma ng upuan ng balcony na bubuhusang semento. Panuurin lang po hanggang dulo. Pero bago yan mag-e-intro muna tayo. Ginagawa mo. Wow! At kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like ang subscribe and hit the bell button para updated ka sa mga susunod nating mga video. 1 hour later. You can do it!